Ikaw may konsa. Time check. Dali yan. Hi! Asa si Sheila? Chams! Ano Chams? Dali kay. Sorry Chams. Tura kuha po tayo. Dali. Isbit ako. Mega love shoutout. Ay, mo. Dali direct. Sige lang, at least na. Hi mga bay. Hi mga bye! 143 mga collection! Sige lang. Ano na ako sa ikan na naroon? Pero mo na ako ang Hi sa one viewer. Kisa. Masam to akong kanang kuan. Lapagan ng bahay mga bay. Lapag nyo ng bahay nyo, mga collection! Ma'am, paano sa phone? Lapag ng mga bahay. Okay. Good morning, Pinas. Mayong hapon sa diri sa South Carolina. Ayong hapon. Water daw may lag. Oh, I don't have. Once na po ha. Hi sa 2 viewers namin. Lapag ng bahay mga bay. Lapag ng bahay. Welcome sa Love Shack. Lapagan na tayo, mga bye. Ikaw man ni tanaw na kuyang. Oh. Hello mga bye. It's time. Ay, wala man. Good morning. Good morning sa Pinas and no, it's going night here. So, hi mga wala mo kasi. Sige na mo. Yan na naray mo abot na. So, lapagan tayo ng mga bahay. Mag-aayuda po kami. Kung sino yung magpapaayuda, just Hi. Hi Rose Vlog. Ipipin ka na namin. Ano mo mga bay? Pipin na kita Rose Vlog. Wait. Bigyan kita ng jacket. Teka lang po. Yan. May jacket ka na po. Rose Vlog. Baba lang ng bahay. Dali na kayo mga bay. Hello, Maria. Hi sa'yo. Bigyan kita ng jacket ni Kuya Will. Ito na. Pwede ka na magbaba ng bahay. yeah. Share. Bahay na bahay, mag-aayuda kami. You're welcome. Nano ba talain? Kisa si Maria. Pagtamsak na lang kay host. Hi, Maria. So, pagkatamsak na lang si host, mag-ayuda po kami. Just leave the bahay niyo po. Rose Vlog, walang anuman. Sorry. Maria, baba ka ng bahay mo. Ay, appeal mo ang titulo. Rose. Nagbaba ng bahay si Rose. Saan ni Malabs? First time. Nagbaba ng bahay si Rose. Sige, pipin natin si Rose. Pasensya na, first time namin, Rose. Maria. Pasensya na mo. Wait. Hello! Pin kita ho, Rose. Hello, viewers! Puntahan ko bahay mo. Asa to? Dapat tayo, ano na? Puntahan natin ang bahay. First time namin, Rose. Pasensya na. Iwan yung, iwan ng... Saan na ka ng atuon ang balay? Oh, puntahan namin yung bahay mo, Rose. Sa cellphone. Sa cellphone namin. Bukod ang cellphone. Magbibigay kami ng
Ay, Ipipin niyo po yung nasa, idikit niyo pong nakapin at saka bigyan namin kayo ng dalawang Dalawang balik. banana. Ganun. So, baguhan lang po, pasensya po. bago lang. Rose Vlog. Isa ni? Ikaw niya? Welcome sa aming Tahanan. tahanan. Maglingkod sa amin. Ito, Rose, andito na ako sa bahay mo, Oh, Rose. nagpunta na kami sa bahay mo, Oh, Rose. saka watch na 1 minute. So, 1 minute. Yeah, which, mag-ano muna kami. Tanawin sa namoy mong balay. Sige. Before me mo. Baba kayo ng bahay, mga Thank you, kabay. Rose, for watching. Meron kami may 8 ako kung sino yung Maria. Baba ka ng bahay, Maria. Ah, nagbaba ng bahay. So, mag-ayos Amo nga nga to ni mong balay. Nanoktok mo ya. Abli ni. Welcome, mga kalabsyan. Kami ang mga abay. mga morning girls. So, Si Bay Mayang, ibaba niyo mga bahay yung mga pets. Rose, nandiyan ka pa, Rose. Pinuntahan namin yung bahay mo, Rose. Meron ka palang Premier Rose. Oy, Rose! Lag! Tamsak na sa iyong premiere. Baba ka ng bahay, Rose. Hindi kami dyan nag-show out. Good morning, Pinas. Yun, si Maria. Nagbaba ng bahay. Puntahan natin. Ako otro eh. Sino? SDB Vlog! Welcome! Ipipin na kita. Add moderator ka na ha. Ayos. Welcome sa inyo. Feel free to lapagan ng bahay pag may jacket na kayo. Andar mo ni. Sige lang, ikaw na siya. SpongeBob muna ang background natin ha. Maria, nagbaba ulit ng bahay. Alright. Salamat sa panonood, Maria. Wala, okay. Wala sa. Ako ang nagtulog. Gising Pinas! Sige, mga Mamugong sa ako. mga kapets. Uy, may dalawan. Ano tayo doon? Lapag sila manapod. Salamat sa 2 viewer. Viewers, In the house. So, lapagan po tayo ng mga bahay. Just, iwan lang yun na yung bahay. Mag-aayod na po kami. Basta huwag kalimutan si host. Mag-thumbs na. So, gami yun. Jackpot loto. Nakatamsak ka, bigyan ka namin ng tamtamsak. Gising na! Gising! Sino yung paano? Bibigyan namin ng thumbs up. Magandang Keblaw! Magandang Magandang umaga! Magandang umaga, mga kalabsyan. So, mga kalabsyan, mega shout out sa mga wala. Wala, tulo na. Hi, salamat sa nandyan ka pa, Rose Vlog. Salamat Shout out sa iyo, Rose Vlog. Sana may kapatid. Mang rin. Mga kastambay, tawa lang tayo dito. Shout out ko sa nag-comment. May crop pa kayo. So, mga gumising na kayo, gising-gising, magkapihan na tayo dyan. Maglabing-labing po tayo. Meron pa kami mga kalablab dito. So, kung sino gusto maayudahan, ilab lang po si host. Hello, Rose.
Hello, Rose. Long time no see, Rose. Lapagan! Lapagan at dikitan tayo dito! Tara, nagdikitan kami. Jikitan tayo lahat. Ilab lang po. Pakitsula lang sa'yo. Pakitsula lang po. Kasi tutulain po din kami kayo. Dito lang kami. Diyan lang kayo. Meron po kayo. Wag ka na. Stay tuned. Kinsa maningkon. Live. Uy, i-share ang kuan. Live stream sa... Huwag mahiyang magtanong. May generic. Generic. May gamot po dyan. Asa sa Ay. ulog pa ron uy. Ay, Sige lang. sunod, ganito. Sige lang. Practice pa man. Sige, lapagan po. Huwag mahiya. Lapagan. Kasi nakakahiya. Huwag mahiyang magtanong kung Oh, may mahiya. generic. Meron pa kami mga 8. Huwag mahiyang magtanong kung may generic. Sige na po. Huwag mahiya. Pasok na po. 1 million in the house. Sige, basta na musod niya. Kanang sa Matayo matuan na ta. Matayo na. Pag pinarong na ta. Pag may pumasok, may sasayaw. Sayaw na po yung pumasok. Meron Sayaw pang walang na ayuda. Bigas. Kuya Will, pachangkit. Uno ko no, uno. Don't touch the Parang, balik naman sa kakano. Hi mga bay. Cute pa na to. Di ba siya, waman ako na dito. Nadapos niya. Hindi, sit down back. Kuhan dito. Ano Alright. lagi siya mutan. Good morning. Ina dong, hi. Good morning. Among Good bata. morning. Good morning. Na hi, pangmata na mo. Wake up. Perfect. Wake up. Wake up. Wake up. Say hi dong, hi. Say wake up. Woke up. Ayun na. Natulog pa rin. Hi! Tamsak na mga bay. Legit na mga po bay. kami. Legit po kami. Huwag kayong mahiwa. Yung ibang budol, legit po kami. May 8, may 5. Okay, mahiwa. Pasok na po. Pasok. Lapagan po tayo ng bahay. Dikitan na po. Labing-labing. Labing-labing lang tayo. Mamaya pumasok. Kasi pasok na. Salamat sa 2 viewers. 2 million in the house. Million. Salamat. Salamat kayo. I-like mo. Pwede na nyo share guro. O, dili. Dapat. Ana, de ay no. Hindot kay pisto ni guro. Hey, down na. Down. Dapat hanap ako. Matumba ka na. So, lapagan lang po tayo, labing-labing. Kung sino po yung pasok na po kayo, huwag mahiya. Pag sino po yung nagpalapag ng bahay, ayudahan po namin. Adilyadahan namin ng 5. May 1 po, at saka yung isa may 5 din. So, huwag na mahiya. Legit po kami. Hindi po kami fake. Hindi ko kami bodol mga Hindi kami mga bodol, mga abay. So, lapagan na po ng bahay. Lapagan na po ng bahay. Paga ng bahay mga bay. Hi sa 1 million viewer. Yeah, 1 million de hi. So, Ayong hawa. Ala, nanay ni like duha. Salamat sa like. salamat po sa live. Ano pa kay ano? Legit po kami, Ana legit. de siya. Legit po kami, legit. Pasok na po kayo sa bahay, sa house namin. Bahay ni Kuya. Walang tao. Pakita mo po. Tao po. Tao po. Good morning Pilipinas. Time Kuan check ako sa kuanwa. 3:51 p.m. here in South Carolina, America. Legit po, legit. USA. USA, sakto. Legit po, legit. Dahil dito na po waiting. Pasok na po, pasok po kayo, pasok. Ayaw luting. Welcome po kayo sa bahay namin. Pasok po sa basta magdala ng unan. Magdala ng magdala ng sabaw. Nalala iyan share.
Yan, nanay ni Bagti. Wala lagi. Samyan na. Pasok na po kayo, huwag mahiyaan. Kantahan namin kayo mga bahay. mga suki! Presyong Divisoria! Naglaban po tayo, chula-chula. Naplaga, lapaga na tikitan Laplapan dito. po tayo, laplapan po. Halik ko na, laplapan. Laplapan Time ng mga check. bay. 3:51 gihapon. Japan. Bistak tayo may mga abay, bistak. Shout out sa taga Uy, si Aldo, Kuya, si Kuya. Si Kuya, Kuya Nashi. Kuya Nashi, shout out sa'yo. Shout out, Gising Kuya na. Nashi. Bahog-buog. Bahog-buog. So, Bonnie May. Ano may? Mayang! Mayang, Isay, Isay. bahog-buog. So, shout out. Wala Sa paminas sa mo, ayahay kayo magmakuan mo. Oh, nami walo pa yun dami dito mo ana. 8, 8, Ang mata nito mo dangguhon pa lang mo. high We're playing. playing the playing who's that? Look at Doon, tanawin mo kagalingon. Ang kulot. Hi mga bay. Batang kulo. 1 million in the house. Hi Steve. Yes, kaya mga kasambay, punta na kayo dito para may live na kami. Cheers, Diba? baka naman. Pumunta kayo na dito. Punta na kayo. Cheers, baka naman. Dire-dire na. Dan. Ay, palayo tam naman. Oh, yan. Ah! Where do I go? Oy, door. Balik na ako. Nata Cheetos mga bay. Aha. Mag-Cheetos challenge ta. No? Chance. Cheetos challenge ta. No? Lang man kay din eh. Hey, where are you going to blue one? Baon mga bay. Aha. Salamat sa amuang Ay, nakita ako ni ka. 400 Uy, hala. subscribers, 459 subscribers. Shout out mo ang Alvin nga butan. Shout out Team Malakas. Di malakas tim. Ayun lang mo, ibili ng chinilas. So ano naman mga kape. Pasok naman kayo sa LS namin. Mga ayuda kami. Maswerte ang yung wala pumasok dito, mga ayuda talaga namin. Bigyan namin ng jacket at Kuya Wen! Bagay naman! pag pumunta kayo sa bahay namin, hindi mo na magkatrabaho. Pakalpan na kamo. Tagaan, di mo na magayuda. Ang ganda o na masabi sa isa. No? Pero parang kami. Namin siguro, naguro magtanaw, nila mo na ka. Naguluwa-luwa. Pero tintanaw sa buwan kanina. Sige na, at magsabot na kanina. Maglang pa. Oo. Ay, kari na lang. Mahal ni Courtney? Para sila na ang alig. Oo, dahil. O, ano ka nang same ka ba? Si mama. Uy, nanatay reviewers. Hi! Napaga na! Dapat yung bahay nyo, kung sino man yan, dapat mo, ayudahan ka namin. Na ano? Dahil na. Wala lagi yung sulo. Lapag ka ng bahay kung sino ka man. Sino ka man? Lumapag ka ng bahay mo. Ganyan ka namin ang ngayon. Wala na. Mahal
Maria, taga saan ka, Maria? Maria Mercedes. Maria Mercedes. Maria, taga saan ka? Lapag ka ng bahay. Pasok na kayo. Pasok yung Ningning. Pinuntahan yung bahay mo. Umalis ka? Pasok mga suki. Pamain po. Pamain po, dinas 50-50. 150. 150. Mga inots kayo, hindi kayo pumunta rito sa bahay mo. Putang ina. Hindi ba bahay na ba? Ano to siya eh? O, diba? Pamain. 50-50. May siyang nga rin pare. 150. Pamain na ako. Pamain. Wala naman. Batanay mo son. Inutil kayo, hindi kayo pupunta ng bahay namin, ayaw nyo maayudan? Ayudan? 150! Pag pumunta kayo ng bahay namin, 50. 150. 150. Sukadan pa muna mo mga bag. Masisip kami ng maganda sa inyo mga abay. First customer. Yeah, 10 ayuda. 8 sa akin, 8. 5 kang sa... 5 Oh, sa akin. Ano lang, 10 lang. 10 sa atin ngayon. Then muna, first per year. So, maayuda kami ng 10. Kung sino may ang unang, papasok, just lang pagdabahay. Pasok mo, nga Pasok, sige. Ay, nagkaikog kay Nabaw pumingoy ikaw. maging hatago ng mga Lagi. grupang Bisaya. Legit. Wala pong pik-pik dito. Legit. Wala man. Maria! Nadikitan na kita. Shout out sa iyo, Maria. Sana mahawakan kita sa personal. Sana naman Rose Vlog. Rose Vlog. Hawak ka sa akin, Maria. Sana mahawakan kita. Rose Vlog, dikit na kita. Lamang na, nakikita na doon. Shout out kayo kay Kuya Dynasty. Bagog. So, ito pala yung mga important na friend mo. Kuya na. Kuya Nashi. I-replay na lang ng Okay, parang kuya. pagkakahubog. Uy, sa susunod na premiere LS namin. What out? Ano? Wala sulod na. Wala gid. Basta na ikaw upat, mauna na lang. Ikaw naman ta. Ay, nana ikaw. Nana ikaw upat niyo. Sino? Hi, lapag ka ng bahay. Lapag ka ng Lapag ka ng bahay mo po. Lapag ng bahay. Sino yun? Good morning. Wala. Ay, Bumalik. Ay, umalis ka? ikaw umalis. Sayang. 10 sana sa iyo. 10 bananas. 10 rambutan. Wala. Ba, ikaw upat ganina. Ay, daw. Masinas. Dili lagi mo glow ang kuano or sa ilalim ng screen mo glow no. Di blue dali. Sa kuan. Di blue chums Wala. Oh, ni bro. kanang mga kuan. Hmm. Natutuyo ka Padikit upat. naman sa nakapin, mga pre. Padikit sa nakapin. Isa doon. Huwag kalimutang magbaba ng bahay. Dikit kay host. Natutuyo ka upat no. Balik ka. Sige na, huwag mahiya. Naghan din kami, kaya ano. Oh. Si Ote. Shout out sa akong agaw. Natanaw. Tanaw. Elise. Hello host. Hi Rose Vlog. Ang halang kay ni Asa kung balan? Isa may nagpunta dito.
Alas 1 pa, alas 4 pa dito. Hindi lang. Bata na lang. Ato na ni pag mga pila ka oras pwede man na. Okay ra man na. Huwag kalimutang magbaba ng bahay pag naka-jacket na. Dito lang kami. Hello, hello. Wala na ka? Yawa na ka? Oh, may tulog. Hi sa tatlong viewers. Baba ng bahay. Ikaw na, meron? Duha naman ako, wala naman. Lapag ng bahay. Dalawang nag-like. Salamat sa nagtamsa. Salamat sa iyo. Maria and Rose Vlog. Dikit-dikit lang. Magdikitan na kayo dyan, ha? Kigwa ko. Love you too. Bigyan na kita ng jacket. Kinay kigwa ko. Hi, kigwa ko. Baba ka ng bahay, kigwa ko. Welcome, kigwa ko. Katula, oy. Baba ka ng bahay. Okay, palitan natin ipin natin si Maria. May place. Okay. Dikit na kayo kay Maria. Maliksi. Oh. Ako tanan. Baba kayo ng bahay. Mag-aayuda kami dito. What's wrong, Em? You okay? O, dikitan nyo na ang nakapin. Huh? I grab you? Kigwa ko. Dikitan mo si Maria na nakapin. Natapos na po ako. Maglablaban na kayo mga bay, ha? Sama sa inyong relasyon. Love, love. Love. Love yourself na lang kung may nilab-love. Kaya lang, tingog na dyan. Mga gagawin. Mga din akong mga bay. Hi, host! Bahog buong. Uy, kabasa na magidaan. Nanimaho, naging buog. Shout out to you, bahog buong uwan. Lupig sila. Si Kuya Host. At moderate. Love shot. O yan, bahog buong. Yaw. May jacket ka na. Hindi na ka mawisik o buong. Bahog buong. Huwag Ay, kalimutan. sa welcome Thumbs up si buong. host, okay? Welcome sa live isa 143 Welcome 143 Love shot. shop Matropang Bisaya. sa South Carolina. Tulog pa sa atin. Kaya. Tulog pa sila. Sana gumising na sila. Salamat host, land host. Salamat sa pagtusok bahog buong. Lablaban na kayo dyan ni Maria. Pamisik na buong. First premiere premiere na anak ko sa Oh, premiere. nanasod si Kabaw, nahulog. May bago. Salamat sa panonood. 4 na. Woo! Wow, apat na 4 million in the house.
ang Kabaw Nahulog tree. Hi! Ay, hilig ni Budot si Kabaw na hulog. Enjoy lang, lapag lang ng bahay. Napag niyo lang yung bahay niyo. Ganda ng titulo. No, 6 na. Hi sa 6 million. Bigyan ka namin ng ayuda. viewers. Kabaw na hulog. Oh, mamaya, papalitan natin ang nakapin. Palitan natin. Ilagay natin si Kigwa. Ito nung lugayon kay Huwag ka maroon silang ng mata. Dagan na Ay, diha. sa among mga kabayan diha Mabukas nga ako. nangatog pa. Bisita din pag may time. Welcome mga Kalab Shack. Si Bay Mayang. Ang Kabaw Nahulog tree. Hilig ginigbudot si Kabaw na hulog. You the host. Ilablab na. Oh, ayudahan na ka na mo. Kabaw na nahulog. Ito sa kanang ang dawi sa bahay Ang mo. dawi sa bahay Ang mo. kabaw nga nahulog. Kuya Will host. Oh, may jacket ka na. Nilabhan ko pa. Mao din. May dial ni pa mga ka. Mao din, day. Plus pabcon pa na. Mao din, ang kuan. Oh, ayan. Kababahog hulog. Andito na kami sa bahay mo. Plus 7 viewers. Meron ka palang ano. Hi sa 7 Kung viewers. na subscriber, baby pa pala pa yung bahay mo. Katulad sa nag-host, baby pa Chams, din. di mo kaya po nag-7. Hi sa 7 viewers dyan. Kuha na ka nan. Oh, 6 na lang. Umalis. Hindi na pa alam. Yan, tapos na. Nag-subscribe na. At nilike ko na. Yan. Kabayo. Ay, huwag na. Kabayo. Kabaw, Dana, tinamsakan ka na ni Buy In. Hi sa 5 viewers. Nangapi na ba mo mga bay? Ang mo pa na ngapi, pangapi na, o bisitahan na ang amuang Love Shack. May pre-pandesal. Free pandesal, free kape, free ayuda. PI to die. Oh, PI to die. Oh, yeah. PI to die. Your battery is... Di ba kami nabasa pa? Recharge, uy. Ibasa! Ay, wala din ako natuslo. Ay, naku. Naputol na. Asa ikaw na ni charger? Ay, wala na akong nadusla. Ganihan. Oh, ni? So, ito ni? Ito ni, ma? Hi, 4 view. Uy, sa... Ikunik na na na. Wala, mong good. Hindi dito. Hindi. Asa dito? Kanang ni Loves. Ay, tara dito. Guwapa, ay. Wais, klaro ni mo. Yari na diri. Balhin na diri. Igta. Igta, kaya dinabot niya. Bukan. Hello, hello, hello. Kasi ada man din. Mani, sako. Siya sako ha. Ay, laylay na. Mani, bakit ako? Hi to our 5 million viewers. Thank you so much. Welcome. Pila pa? Welcome mga bay. 13 yun. Baking pinirito. Wala na, prito na dyan. Tanawag tarong kay basig na paig na na. Yan, may jacket ka na. Baking Pinirito. Please don't forget to dikit sa nakapin mga kaabay, mga kastambay. Baking pinirito. Dikit ka na. Dikit mo rin si Na Rose. si Pinirito, na Pinirito. Si Baking Pinirito. Hi, Sai, Baking Pinirito. Paayuda host, kandingon ko. Kandingon ka auto. Kung sa ito. Paayuda. Kung inag G.
G. Nautog. Hala, kaluding sa isa. Uy, ayuda ko no. Ano mo, Puntahan ka sa bahay ninyo. Open ba ang gate? Pero kung pag may pumasok na ano, ibang Lapag ka na ng bahay mo, Kandingon, Kao, 02. Lapag ba kayo? Hayag ang kuan. mo na gawin ka sa kanto. Mag-zoom. Ay, pag binakusay. Oh! Ubi ko iligo, umot pa kayo. Hoy, nanasab si Dakog. Dakog. Daking bawd. Dakog kaon. King bumuton. Ay, Thank you. salamat sa pagpunta, sa pag-anhi. Bisaya o Tagalog niya mo ha, sa pag-ani, sa pagpunta, Sa baking bunguton. sa pagkaming. Dakog kaon. Hello mga kabayan. Hi kabayan. Na jacket ka na, baking bunguton. Baba ka ng bahay mo. Kaya linisan natin. Hi, ipadto sa matungkuan. Kuya, rapon ka na. Kuya, kuya. Oh, tara ay ka nang mag-chat silang mayang. Kuya. Para kita ka sa mga dagoy kuya. Kaya doon na siyang magbuog. Shout out Shout sa'yo. out sa iyo kuya, bahog buo. Pasok ka na. Sugod na si itong East Size channel. Pasok na kayo. Wala kaming magawa. Nakadikit naman. Nalibasa ng kuya. Bubog pa na kuya. Hi! Baba kayo ng bahay. Shout out sa iyo, Kigwa ko. Madami na bang pumunta sa iyo, Kigwa ko? Marami na. Ano ba? Voice click pa rin. Nasa Takbang tubang niya na. May lasan. Ay, ka na nabutos ka. Pasok. At bibigyan kayo ng jacket. Nandot kayo mong ano, background kay SpongeBob. SpongeBob, among background. Watro pa. Time check, 4:14 p.m. Shout out sa taga Cebu. Mata na mo. Ito pa, wait siya mag-fishing ko na lang sa ikaw sa jam. Fishing ko rin. Yay ka. Musog ko ng si Hi Kuya. sa 1 million viewers. Mga bay, musog ko ng si Kuya. Kuya, ganun ko. Ingay, first na itong kwento si Kuya. Dakog kaon. May jacket ka na po. Go play mo dito, Tadang. Now, sir, nakaw, hide and seek mo ni Preston. Go hide and seek with Kuya Preston. Wala ka mag-grid yan. Okay, wala kayo ka. Hi sa 2 million viewers. Shout out. Yaw shout. Yaw shout sa'yo. Yan na mo. Balik lang ko. Kaon sa ako akong kaon. Asam ko bata. Bata! Banggali o ka ng kondo. Bata! Asam kaon ni mama?
Asa ka nung kutsing gan? Okay, sindan si Kuya sa pagkakas. Ano na yun? Uy, busog ra kayo ron ah. Busog ra kayo ron? Kay naya na ka? Hi sa inyo! Cheetos! Bikini man! Good morning! Dong, ali dong! Kala, Good sleepy na ka morning dong? sa dong! Kali, good morning, tabi. Sag mama. Kami. Oh, tanaw na ka. Dukan na si Dudong. Sleepy na. Katug na ang bata. Hi ko sa one. Shout out me ni Kuya Dainashi. Wala na ito tayo. Wala na tayo. Nag-usap ka? O susunod. Isab ka. Oo, usap mo. Sige. Ikon sa Sige, wala bitay na ang ano itong alain. end stream sa end